The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon, partner, at live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon sa iyo, partner, at syempre magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City, at live na rin po tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo, partner, sa Congress TV tuwing alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, sa Channel 46 naman sa GMA Aboard the Box at Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Eto naman, partner, tuloy-tuloy lang ang pagtulong para sa ating mga masugid na taga-subaybay. Maaari kayong makatanggap ng 1,000 piso na handog pa rin sa inyo ng ating programa at ni Congressman Saldico. Para sa ating mechanic, simple lang, i-follow lang aming mga social media accounts, YouTube at TikTok at Ako Bicol tabang ora mismo. Kailangan nyo lang i-share ang aming live at video uploaded at siguraduhin na nakapublic ang inyong account. Mag-iwan din ng comment at reaksyon sa aming live at video uploaded kasama ang hashtag Ako Bicol tabang ora mismo. At syempre, partner, huwag kakalimutan na mag-send ng screenshot sa aming messenger account. At pagkatapos ng aming programa ay isa ang aming tatawagin ng live na maswerteng mapipili na mabibigyan ng 1,000 piso. Samantala, partner, umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Sa ating tabang ora mismo update, isang overseas Filipino worker sa Saudi Arabia na binawian ng buhay sa araw mismo ng kanyang pag-uwi sa Pilipinas. Ang kanyang pamilya na residente sa Navotas City nanawagan ng tulong sa ating programa para mapauwi sa bansa ang mga labi ng kanilang magulang. Ang ating naging pagtugon sa kanilang kahilingan, panoorin po natin. Bangkay na nang dumating sa Pilipinas ang overseas Filipino worker na si Jenjen Malaka, 50 taong gulang na isang domestic helper sa Riyadh, Saudi Arabia. Kwento ng kanyang anak na si Jeric Pindon na residente ng Navotas City. Pauwi na sana ng bansa ang kanyang ina, ngunit nagkaroon ito ng sakit dahil hindi na kinaya ng kanyang katawan ang trabaho bilang isang domestic helper. Pauwi na po sana si Mama dito sa Pilipinas January 9. Habang naghihintay po siya ng eroplano ulit masakay mula Bahrain hanggang Pilipinas, bumagsak na daw po yung katawan niya, hindi na kaya bumiyahe. Kaya dinala po siya sa hospital. Ayon kay Jeric, end of contract na ang kanyang ina, Setyembre noong nakaraang taon, ngunit pina-extend ito ng kanyang amo. Dahil dito ay mas lalo raw lumala ang karamdaman ng kanyang ina. September po, end of contract niya na po sana. Doon po nag-umpisa yung sakit niya. Simpleng ubo lang daw po nung nag-uusap kami. Hanggang sa pinag-extend po siya ng amo niya ng October hanggang December. Lumala yung sakit niya. Ilang beses na rin daw sinubukan ng kanyang ina na magpaalam sa kanyang mga amo na umuwi na ng bansa. Pero hindi siya magawang payagan ng mga ito. Nagsakasakit po siya. Dinala po siya isang beses sa ospital. Tapos po, sumunod na nung hindi na po siya dinala ulit sa ospital kahit nagpupumilit na po siya. Saka gusto niya na po umuwi. Ayaw po siya pauwi ng amo niya. Nitong ika-9 ng Enero, nakatakda na sanang umuwi ng bansa si Jenjen. Ngunit dahil sa kanyang kalagayan ay hindi siya pinayagang makasakay ng eroplano sa Bahrain dahil wala siyang dalang fit to travel certificate. Agad naman siyang dinala ng pamunuan ng airport sa Sulminaya Medical Complex, Bahrain, at ilang araw lang ang nakalipas ay dito na siya binawian ng buhay dahil sa sakit na tuberculosis.
Ngayon po, tinatatagan ko muna po yung loob ko para sa mga kapatid ko. Lalo Okay. na po, wala na rin po kaming tatay. Okay. Agad Jeric, namang maganda. inayos ni Jeric ang mga dokumento para mabilis ang pag-uwi ng mga labi ng kanyang ina sa Pilipinas. Subalit, ilang linggo na raw ang nakakalipas ay bigo pa rin daw silang mapauwi ang bangkay ng kanilang ina. Dito na siya nagpasya na dumulog sa tanggapan ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Kung problema, walang pondo dahil ayaw bayaran ng amo, edi papapondo na lang namin. Sasabihin lang namin sa embahada, kung kailangan mag-request lang ng pondo galing sa Maynila, edi papondo na lang namin para mapabilis na. No? Ay, opo. Makalipas lang ang isang linggo. Isang positibong balita ang ipinaabot sa aming tanggapan ni Jeric. Ang mga labi ng kanyang ina makakauwi na ng bansa. Kasama ang team ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ay sinundo namin ang mga labi ni Jenjen Malakas sa Ninoy Aquino International Airport. Mabilis naman ay nasikaso ng mga tauhan ng OWA at NAIA ang mga dokumento para maiuwi ni Jeric ang mga labi ng kanyang ina. Makalipas ang ilang oras, ay dito na nakita ni Jeric ang kanyang ina. Hindi na napigilan ni Jeric at kanyang mga kapatid ang kanilang mga luha. Matapos nito, ay agad namang kinuha ng punerarya ang mga labi ni Jenjen at agad na dinala sa Nabotas. Habang nasa punerarya, ay dito na kami nakipagkwentuhan kay Jeric. Nakalungkot kasi masaya nakauwi na siya dito pero malungkot na hindi namin siya makakasama. Pero kahit pa paano, maraming salamat po na pauwi na po ako makasama na ko siya kahit sa inyo. Lubos pa din ang pasasalamat ni Jeric sa programang Ako Bicol Tabang Ora mismo at OWA dahil sa mabilis na pag-aksyon sa kalagayan ng kanyang ina. Maraming salamat po sa Ako Bicol Parties sa pagtulong po para mapauwi po agad yung mga dito sa Pilipinas. Malungkot man dahil hindi na nila nakasama muli ng buhay ang kanilang ina. Ang mahalaga ay makakasama nila ito hanggang sa huli nitong hantungan. Isa lang si Nanay Jenjen sa mga overseas Filipino worker na nakipagsapalaran sa ibang bansa para mabigyan ng maayos na buhay ang kanyang mga mahal sa buhay. Pero sa kasamaang palad ay inuwi siya sa bansa nang wala ng buhay. Para sa ating mga kababayan na OFW, asahan nyo na ang programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico ay laging nandyan para sa inyo. Ayan partner, nakakalungkot man ang dinanas ni nanay sa ibang bansa, pero ang importante partner, nakauwi siya dito sa kanyang minamahal na Pilipinas. At yun naman, partner, ang kahilingan talaga ng mga anak at ng kanyang pamilya na kahit nga malungkot, ang importante, makapiling pa rin nila yung kanilang ina kahit ito ay wala ng buhay. Sa huling hantungan, partner. Ayan. So, malaki partner yung pasasalamat ng pamilya sa Ako Bicol Party List dahil laging naandyan partner
para alalayan, tulungan ang ating mga kababayan. Sapagkat ang Ako Bicol Partner ay katulong na. Kakampi pa. Partner, dumako naman tayo sa ating tabang legal. Kung maalala mo, partner, nung nakaraang linggo ay dumulog sa ating programa si Rodora Garcia Bartolabak para ireklamo ang kanyang naging karelasyon na si Cindy Royo na taga Romblon dahil matapos daw siyang makapagbigay ng mahigit sa 300,000 piso ay bigla na lang itong nakipag-cool off sa kanya. Pero noong araw na yon ay hindi natin nakausap si Cindy. Kaya naman ngayong araw para marinig natin ang kanyang panig, makakausap natin sa linya ng telepono si Cindy Royo, ang yun partner, yung Naalala ko dating yung karelasyon. partner. Yung nagpadala ng 300,000 pesos, walang sariling bahay, nangungupahan. Opo. Sa Nabutas, di ba? Iba partner. Ay, siya, nangungupahan yata siya ngayon. Basta partner yung partial ng perang kabuuan nito ipinautang sa kapatid. Oo. Nitong Pero yung dati niyang karelasyon, may bahay na. Siya ngayon ay nagpadala, tama, wala siyang pero bahay. hindi natapos. Oo. Dahil nagpapadala siya partner, natapos yung bahay. Natapos yung Oo. bahay. Tapos nalaman Nung niya na tapos lang, na yung merong bahay, ibang karelasyon itong nagpabahay. Boyish. Oo, Correct. sige. Eto, magandang hapon sa iyo, Cindy. Cindy, magandang hapon. Ayan. So, ano yung napagdesisyonan mo? Bakit ngayon ay nagdesisyon ka ng magpa-interview sa amin? Kasi po narinig ko yung mga sinabi niya eh. Okay. Nung araw na yun, talaga namang inimbita ka namin para marinig yung side mo. Bakit hindi ka nagsasalita at pinapakinggan mo lang kami? Hindi po, huli ko na ni-research ko lang po yun. Eto, totoo ba na matapos mong totoo ba, Cindy, na matapos mong makuha yung pera? Hello? Ilang araw na. Hello, Cindy? Po, Totoo ba na matapos mong makuha yung pera ni Rodora ay bigla mo na lang siyang iniwan at nagdesisyon ka na makipag-cool off hanggang sa hiniwalayan mo na siya? hindi naman po yun dahil sa pera eh. Talaga pong malabo na po. Bakit nga nagkaroon ng pagkakalabuan itong relasyon ninyo kung isinasabi mong hindi dahil sa pera? Sa ugali po niya. Bakit Lagi siyang nananakot. ano bang klaseng ugali meron itong si Rodora? Lagi siyang nananakot na ipakulam niya ako. Tapos po lahat ng mga kaanuhan ko dito, kamag-anak sa kaibigan, kinukontak po niya lahat. O baka naman nagsabi nun si Rodora kasi nga may nalaman siyang meron ka ng ibang karelasyon. Hello, Cindy? Hello po. Oh, baka naman nagsalita ng ganun sa iyo si Rodora na ipapakulam ka, tinatawagan niyo yung mga relatives mo kasi nalaman niyang meron ka ng ibang karelasyon. Kahit wala naman po, lagi naman yung ganun siya eh. Nanakot siya kasi daw, may alaga po daw siyang antay sa akin. Okay, kahit wala naman, pero inaamin mo ngayon na meron ka ng ibang karelasyon. Wala po. Wala pa. Matanong ko, gaano kayo katagal nagkaroon ng relasyon nitong si Rodora? Po? Gaano katagal kayong Dali, magkarelasyon itong si Rodora? Na may trabaho po ako sa Kuwait nung yung ito po ang talagang totoo. Nung nasa Kuwait po ako, nagtrabaho din. Nag-usap kami po na tungkol sa anak niya. O tapos? Eh, in-stop ko po yung trabaho ko. Ako, sabi niya, uuwi din ako. Dahil alagaan ko po yung anak niya. Kunin ko, dalhin ko dito. So, ibig sabihin, in case, ano yan, imbes na magtrabaho ka, dahil sa pag-uusap nyo ni Rodora, ikaw na lang yung magbabantay sa bata at hindi ka na magtatrabaho, magpapadala na siya lang sa'yo ng pera. Opo, yun po yung usapan namin. At sabi niya po, Okay. Ano naman yung ginawa mo sa perang ipinapadala sa'yo ni Rodora? yun po, yung una po, yung pambudget namin ng anak niya. Tapos ang iba po, pinagawa ko po sa ibang ano po, kailangan ng bahay, sa bubungan po. Dahil may bahay naman po dito, bubungan na lang po yung kailangan. Okay. Sabi mo, pinanggastos mo sa mga pangailangan ng bata. Pero inirereklamo ni Rodora, Opo, at saka natural po yung tulad ng pangako na, pati ang sa akin, sagot
Pati yung sayo, anong klaseng sayo? Yung mga pangangailangan mo, siya lang yung sasagot. Opo, kaya nga, wala naman po akong trabaho, siya ang may gusto rin. Parang pinag-usapan namin po yun. So parang magiging masarap na lang yung buhay mo, maghihintay ka na lang ng padala ng pera ni Rodora. Gustusin po, nagsisi din ako. Dapat nga po, wala akong, sayang future ko dahil sinayang ko ang trabaho ko dahil po sa kanya. Dahil sa kagustuhan kong tumulong sa anak niya, dahil po na, bisyo na po kung ano nang ginagawa. So naging maayos naman ba yung kalagayan ng bata sa puder mo? Maayos naman po yun dito Kaso po, iba talaga Hello? niya, naayawan niya Ano makiulit nga? Yung nanay nga po niya, ayaw na, sinusumpa ng anak niya. Ako nga lang nagpangaral na kahit anong nanay mo yun Okay, maiba tayo. Nababanggit mo na yung ibang pera pinagawa mo ng bahay. Opo. Natapos ba yung pagpapagawa nyo ng bahay? As in, tapos naman po itong bahay namin As in, bubungan lang po. Okay. Eto, totoo ba na ang naipadalang pera sa iyo ni Rodora ay mahigit 300,000 pesos? Hindi po wala lang po kasi akong resibo Lahat po ng expenses na yon, pinakuha po niya yon. Siya lang, ano lang po niya, kasi hawak niyang resibo. Tapos ang lahat po ng expenses, doon po kinuha. Kaya nasa akin naka-ano sa kanya, naka-charge kasi po, nakapangalan nga sa akin. Kung gusto So, bakit sinasabi ni Rodora na mahigit 300,000 piso? Ano? May ano pa ito Andali, partner. Namatay. Okay, si Kwan siguro, Rodora nandiyan sa linya. Kausapin natin si Rodora kasi gusto niyang naulinigan ko si Rodora. Gusto niyang sumagot. O Rodora? Yes. O narinig mo yung sagot ni Cindy. May gusto ka bang sabihin doon? Kasi narinig kita na gusto mong sumagot. Opo, yung sa una niyang kasi hindi ko na marinig masyado yung salita niya. Okay. So, pinauwi mo daw siya, pinaalis mo daw siya sa trabaho sa Kuwait para siya mag-alaga ng anak mo. Dahil ang usapan nyo daw, sagot mo na rin yung kanyang sustento sa kanya at sustento sa anak mo at ikaw na ang bahala. Hindi. Dahil hindi naman niya inaalagaan ng maayos kung saan-saan kumakain, saan-saan natutulog yung anak ko na nasa kuder niya. At nakita pa sila na naglalampungan sa loob ng CR. Okay. So, February may nagsumbong na sa akin. Kapatid niya mismo ang nagsumbong sa akin na may iba na siyang babae. Yun na si Didilin Sulanoy. Sinasabi niya rin na hindi yung pera ang dahilan ng paghiwalay nyo, kundi yung masama mo daw na pag-uugali dahil lahat daw ng kamag-anak niya at mga kaibigan niya doon ay kinukontak mo at lagi mo daw siyang tinatakot na ipapakulam mo siya. Oo, kinukontak ko ang lahat ng mga kamag-anak niya kasi nabalitaan ko na may babae na nga siya. Yun si Didilin Sulanoy. At yun din ang nahuli ng anak ko, nasa loob ng CR silang dalawa. Totoo ba na tinatakot mo itong si Cindy na ipapakula mo? Oo, tinakot ko siya dahil doon sa babae niya. Hindi ko yan itatanggi. Dinideny ni Cindy na nakapagpadala ka ng 300,000. Hindi naman daw 300,000. Yun. Ipakita ko sa kanya lahat-lahat ang ebidensya, ang nasa resibo. Sa bagay, partner, sinasabi ni Cindy, wala siyang mga resibo. Pero itong si Rodora, May resibo. hawak na mga Balikan resibo. ko muna. Sandali lang, Rodora. Balikan ko lang si Cindy. Cindy? Opo, sige po. Okay. So, sinasabi mo kanina, bago tayo naputol, na hindi naman mahigit 300,000 ang naipadala sa'yo. niya, doon po lahat. Kaso tinutal niya lang po sa resibo na yon. Pero yung actual na kinuha kong pera, hindi niya lahat inamin. Diniin niya sa akin. Okay. Ibig sabihin doon sa 300,000, kasama na yung gastos ng anak niya sa pag-aaral. Hindi naman 300,000 yung naipagawa mo ng bahay. Wala po. Wala pa. Napuputol siya. Bakit ganun ang
Napipindot ni Cindy. Oo, napipindot ni Cindy. May music parte na. Balikan natin. Rodora? Yes. Oy, kasama daw doon sa 300,000 kasi pati yung panggastos ng anak mo, pag-aaral. Pero yung... No, hindi niya pinaaral ang anak ko. Nahinto sa pag-aaral. Pati daw... Pinuha niya dito nag-aaral sa Manila. Pagpunta doon, hindi naman niya inayos yung lilipat ng anak ko. Pero Pinabayaan lang niya. Pero totoo ba na ikaw ang kumausap sa kanya na kunin niya yung anak mo at wag na siya magtrabaho? No, wala akong sinabi. Ang pinagkasundoan namin yung aampunin na bata pero 3 days lang. Ang nagrekomenda noon yung ate niya na si Nelsa Millaflor. Okay. So, balikan ko si Cindy, si Rodora ulit, partner. Sige. Teka lang po, Oo. teka lang po. Rodora, May tinawag... idudugtong ako. Okay. Yung anak ko, nakasama lang doon sa pag-aalaga niya ng anak na aampunin. Sabi ko, kung mag-aalaga ka ng aampunin, kung pwede, ano mo na lang yung anak ko. Doon mo na lang ipapag-aralin. Pero hindi niya pinag-aral. Okay. Pinabayaan lang niya. Rodora, matanong kita, Rodora, kailan kayo last na nag-usap nitong si Cindy? Kailan yun? Kanina nag-chat siya na wala naman daw siyang sinabi na hindi siya magbabayad. Nandoon na po, pinasa ko sa inyo yung konbo namin nung nag-chat kami na pinalo up ko lang yon na sinabi niya na sa inyo na 23, itong February 23, magbibigay siya. Pero iba ang chinat niya. Tapos ang dami pa niyang sinasabi na hindi daw siya natatakot harapin yung 3 kaso. Okay. So, ngayon, ano yung decision mo? Ano yung plano mo, Rodora, patungkol dito kay Cindy? Ibalik niya ang pera ko dahil pinaghirapan ko yun. Hindi niya pinaghirapan yun. Okay. Okay. Sabihin mo direkta kasi andyan si Cindy. Decision niya yun na umuwi siya dahil nag-aaway sila ng amo niya. Nandyan ang kumbo ng agent ko at agent niya. Okay. Rodora, nakikinig ngayon si Cindy. Idirekta mo sa kanya. Anong gusto mong sabihin sa kanya ngayon? Hello? Sige, Rodora. Ibalik mo sa akin ang lahat ng pera ko dahil hindi mo yun pinaghirapan. Pinaghirapan ko yan. Umalis na doon sa amo mo dahil ikaw ay pinagbibintangan na nagnanakaw o nag-aaway kayong dalawa. Hindi ako ang nagdesisyon. Ikaw ang nag-final decision. Pinabihan pa kita na sabay na lang tayo na 2024 umuwi. Pero ano ang ginawa mo? O, nauna kang umuwi kasi hinahabol mo yung babae na nagkita pa tayo dito sa Manila. Kasi siya pa nga ang nagsabi doon sa Romblon na nandito ka na sa Pilipinas. Huwag mo akong balik na rin. Ibalik mo yung pera ko. Yun ang usapan. Tapos. Sinungaling. Hindi ako sinungaling. Paano hindi pagkuhan ka nag-usapan? Kasama ko anak mo kung talagang manlulokot. Sinungaling ako. Diba? Ina-action Rodora, sandali. makipagbalikan sa Binabanggit partner Rodora, ni sandali. Rodora. Pasagutin muna natin Oo. Cindy. Cindy, Binabanggit sagot. niya partner na hindi siya ang nagdesisyon na Okay. umuwi ng Pilipinas. Cindy, ano ang sagot mo kay Rodora? Nakikinig siya. Cindy. Ngayon hindi na makapagsagot si Cindy. Patay Cindy. Patay. Okay, dito tayo kay Rodora. Rodora. Yes. Okay. Sige, ipagpatuloy mo. Nakikinig si Cindy. Siya ang nag-final decision. Pinagbabawalan ko pa siya na umuwi siya ng Pilipinas. Nagpupumilit siya kasi ang kita daw niya doon sa ibang bansa sa isang araw, kinikita naman daw niya dito sa Pilipinas kasi masahista daw siya. Isang masahista. Tapos, Nung dumating dito, February 2023, January 2023 siya umuwi. Isang buwan lang, may nabalitaan na ako. Nagsabi mismo ang kapatid niya na si Mildred Royo na nagsabi daw ang babae niya na si Bibilin Sulanoy na nandito na daw si Cindy. So, ibig sabihin, nagkita sila dito sa Manila. Bakit niya nalaman na nandito na siya? Okay. Balikan natin si Cindy. Ng Romblon. Cindy, nakikinig ka ba, Cindy? Opo, sinungaling sinabi mo. Ikaw ang una nagloko at ikaw ang Napuputol si Cindy. oo, eto si Cindy. Hindi May natin- akusasyon si Cindy na nagloko daw si Rodora. Correct. Rodora, narinig mo ba yon? Nauna siyang nagloko, kaya ganun ang ginawa ko para
Teka. Ano yung sinasabi ni Cindy na nagloko ka rin? Sa ex ko yun. Dati ko yung kinakasama. Gustong makipagbalikan pero hindi ako nakipagbalikan. Tapos sinasabi niya na nakipagbalikan daw ako. Paano ako nakipagbalikan? Na nandun ako sa Pilipinas o sa ibang bansa. Nandito sa Pilipinas yung lalaki na yon. Nasa Cebu. Kasama ko anak mo. Tanungin mo anak mo. Sinungaling ka. Ikaw ta na may karelasyon na nung February, pag alis ko, nandito ako, nag-contact ka sa ex mo na nakipagbalikan ka dahil sa shelter ka, buntis ka, sabi mo. Ay, nandito yung punggo na pinasa sa akin ng ex mo. Nalulukuhin mo lang ako, ginagamit mo Okay. lang ako. Wait! Kaya Oh! nandiyan ka Up! Sandali, Wait, sandali lang. Sandali lang, Ako, Cindy, ano? Ako na wala ang trabaho ko ngayon. Hindi. Sige, ituloy mo lang, Cindy. Rodora, makinig ka muna kasi pinasalita kita kanina. Si Cindy muna. Sige, Cindy. Oh. Patay Cindy na naman. Pag tinatawag mo si Cindy partner, nawawala. Nawawala, siya. oo. Ganito na lang, Rodora, ano? Kasi nababanggit mo kanina, andyan na, hello, Cindy. Wala. Patay Cindy naman itong si Cindy. Oh, ay. Rodora. Ano ngayon ang gusto mong mangyari? Ang gusto ko lang mangyari, ibalik niya ng maayos ang pera ko kasi hindi yan sa kanya. Okay. Sa akin yun, para sa anak ko yan. Okay. Ikaw ba, Rodora, tama ba yung pagkakaalala ko? Si Cindy may bahay na pero ikaw wala kang bahay, nangungupahan ka? Opo, wala akong bahay, nangungupahan ako dito. Dapat sana yung pera mong pinadala kay Cindy, pinabahay mo na lang. Di may bahay ka sana? Opo. Kasi yun nga ang plano. Yun na bahay na yun na pinaayos niya sa akin, doon kami titira. Kaya yun ang Okay. pera ko napunta lang sa kanya lahat. Okay, paano ngayon kung hindi maibalik ni Cindy yung pera mo? Eh di ibenta niya ang bahay. Ibalik niya lahat sa akin. Halimbawa Pera ko nga. Kasi hindi niya sa kanya. Halimbawa, hindi niya ibalik. Paano yon? Ay pagdusahan niya sa kulungan. Okay. Kasi hindi Balik. siya nakatakot na harapin yung 3 kaso na aanuhin sa kanya eh. Okay, stop muna, Rodora. Makinig ka. Tatanungin Dito tayo natin si kay Cindy. Cindy, napakinggan mo si Rodora. Kakasuhan ka niya pag hindi mo na ibalik itong mga pera na ipinadala sa'yo. Ano ngayon ang masasabi mo? Magbabayad ka ba o magbabayad? Magbabayad po ako pero unti-unti po, hindi yung agad-agad dahil alam naman po niya kung saan napunta. At siya naman po nakakaalam kung saan din ang ibang pera. Siya lang higit sa lahat. Igit sa lahat, naputol ka na naman, Cindy. Patay, Cindy. Patay, Cindy. Ayan. O, Rodora, magbabayad daw siya pero hindi daw biglaan, paunti-unti. Bayaran niya ako sa kalahati. Unti-unti niya yung para sa bahay. Yung 91,000 ibayad niya sa akin ngayon mismo na buwan na to. Ilan? 91,000 kasi yun ang puhunan niya sa pautang. Okay. 91,000 plus. So, dapat yun ang ibalik niya at yung natitira, yun ang pwedeng unti-unti. Opo. Okay. Okay. Balikan mo, Cindy. Nawala ka kanina, Cindy, pero ang gustong mangyari nitong si Rodora, bayaran mo yung kalahati. 91,000. 91,000. Yung iba, Unti-unti. unti-unti. Magkano po? 91,000 yung una mong babayaran, yung iba, paunti-unti daw. Eh wala po ganong halaga eh. Alam naman po niya yan. Kaya sabi ko nga, unti-unti muna. Nagpa-process pa po kami. Nagbibinta po kaming lupa. Hindi pa po na naayos. Ganito, Cindy, kasi nababanggit din ni Rodora, ibenta mo daw yung bahay para maging pera. Eh, wala naman pong bibili nito. Bukid to po eh. Paano pong ibinta eh? Bakit? Ginawa mo na ba? Naghanap ka na ba ng buyer? Hindi ko naman po pwede ito ibinta dahil hindi naman niya po ito O, yun! Ang kanya lang yung yero. Lumabas yung rason. Ayaw mo talagang ibenta. Okay. Pero doon sa sinasabi mo, Cindy, na pagbabayad mo ng unti-unti, magkano yung unti-unti? Pwede po, 7,000 7,000 kada? buwan. Kada buwan. O, Habang hinihintay ko pa po yung pera. okay. Anong hinihintay mong pera? Yun po, yung magbibinta kami ng lupa. Okay. Pero, handa ka bang bayaran lahat ng nakuha mong pera kay Rodora? Opo, para wala siya pong masabi. Sa kanya naman po yan ang balik eh. Okay. Kung ano man ang katotohanan. Okay, balikan natin si Rodora. Yes.
wala daw 91,000 ngayon si Cindy. Ang kaya na daw sandali, makinig ka muna Rodora nga. Oh, sige po. Wala daw siyang 91,000 ngayon, pero ang kaya niya daw pambayad ay 7,000 a month kada buwan. Hindi ako babayad. Pinagkikitaan niya yung 91,000, ginagawa niyang pautang yun. Nasaan ang puhunan na 91,000 plus? So nagpadala ka ng 91,000 puhunan sa pagpapautang. Opo. Okay. O saan niya pinunta ang puhunan? Tatanungin Tumutubo ang pera. Tanungin natin, Cindy, Po. nasaan na daw yung 91,000 na puhunan sa pagpapautang na kumikita buwan-buwan? Hindi po yan 91 po. Dahil siyempre okay pa po kami. Sabi niya, Anong nangyayari? Patay, Cindy. Mm. Rodora. Eto, ano nga, at may password. Chip Hello po. Og. Hello po. Rodora. Magsasalita ako. Sige na, magsalita ka. At baka iba pang magsalita. Yung 91,000, may nasingil siya. Nag-chat siya sa akin na pinansugal niya yung nasingil niya. Hindi ko na yung kasalanan. Bayaran niya yung 91,000 na pinampuhunan niya sa pautang. Paano At nga, ang utang- Rodora? niya yung Pakinggan mo yung ako, Rodora. kabahay. Opo. Paano nga kung hindi magbigay ng 91,000? Ang kaya lang daw niya, 7,000 buwan-buwan ang ibabayad habang hinihintay daw yung ibebentang pera lupa. dahil sa ibibintang lupa. So kung hindi siya magbibigay ng 91,000, 7,000 lang buwan-buwan, ano ang gagawin mo? Hindi ko yan matatanggap dahil hanggang saan lang yan ng 7,000. Nangungupahan ako dito. Magkano ang upa ko dito? 4,000. Pagkain ko, isang araw lang yon. So gusto mo ngayon, ano ba, gusto mo bang magkaso ka na lamang? Kasi mukhang mahihirapan ka sa pagsisingil ditong kay Cindy. Ikaso ko na lang. Bahala siya magdusa sa kulungan. Okay. Okay. Balikan natin si Cindy, Nandito partner. na. Oo. Cindy. ma'am. Wait lang, Cindy, ano? Opo. Napakinggan ni Rodora na gusto mo siyang bayaran buwan-buwan ng 7,000 pero hindi siya pumapayag. Ang gusto niya, bayaran mo yung 91,000 at yung iba, saka mo na lang ulugulugan. At kung hindi ka magbibigay ng 91,000, magkakaso na daw siya. Oo. Teka lang po. Baka naman kaya mo naman bigyan yung 91,000 kasi binabanggit ni Rodora, pinautang nyo yung pera. Ibig sabihin, may bumabalik buwan-buwan. Wala po. Wala pong permit yung ano na yon. Kaya hindi ko yun natuloy. Tapos po, bakit siya mamilit ng ganon? Bakit? Yung pera ba niya, isang araw niya lang pinadala sa akin? Wait lang, Cindy, ano? Nababanggit mo na yung pera Hindi na natuloy. yun, hindi natuloy. Saan mo ginamit? Saan mo ginamit? Asan Wala yung pera? po, yung- Nabanggit mo ba yan kay Rodora na hindi natuloy yung pagpapautang ninyo? Nagpapautang naman po kami, pero hindi ko nabalik. O bakit sinabi mo hindi natuloy? Hindi ganun kalaki na sinasabi niya dahil tulad po sabi ko, may expenses siyang mga sinasabi doon. Ganito na lang, Pero Rodora. tinutulong Ganito sa na lang, akin. Cindy, ano? Kasi parang merong sanga-sanga at bumubunga itong iyong mga alibay para hindi mo maibalik yung pera kaagad-agad kay Rodora. Ngayon, ang tanong namin, kaya mo ba magbayad kahit 50,000 pesos? Wala nga po akong ganung halaga kasi po, yung pera talaga, yun lang hawak ko dahil wala naman po talaga akong trabaho pa. So hindi mo pwedeng gawa ng paraan? Wala naman po Tanong yan tanong Cindy, hindi mo ba kayang gawa ng paraan o haharapin mo na lang itong kasong isasampa sa'yo laban sa'yo ni Rodora? Nagagawaan na lang na po ng paraan. Okay, gumagawa ka ng paraan. Kaya sabihin mo sa amin, kaya mo ba yung 50,000 pesos na ibalik muna kay Rodora? Kung dadagdagan po yung oras o yung panahon or araw. Kaya nga tinatanong namin ikaw, kailan mo may Teka, babalik yung 50,000 partner. pesos? Pwede daw siyang magbigay pero dagdagan yung oras at araw. Kailan yung oras at araw? Kasi ang gusto ni Rodora ngayong buwan, February. Ngayong buwan daw, Anong- medyo mahaba pa yung buwan. Ano yung hinihingi mong dagdag na araw at buwan? Malapit na po eh. Baka pwede i-atras ng konti. Halimbawa ano? Mga March po. Mga March. Anong araw sa March? Anong Mga ano po,
bago magtapos po ng March, makapigay siguro po ng yun, mga 50. Sabi niyo. Okay, bago magkatapusan ng Marso, balikan natin si Rodora. Rodora, Yes. kaya daw niyang magbigay ng mga 50,000 pero wag ngayong Pebrero, bago daw magkatapusan ng Marso. Payag ka ba, John Rodora, na katapusan ng buwan ng Marso? I-sure niya. Oh, i-sure mo daw, At Cindy. naman, pag pinalo up ko na naman siya dyan sa sinabi niya, kung ano-ano na naman ang sasabihin niya. Pag ako naboryo, hindi ko natatanggapin niya na pera. Diretso na kulungan. Oh, Cindy, napakinggan mo si Rodora. Wala naman nakukulong sa ganyan eh. Depende sa sitwasyon. Ayun! Hindi Lumalag. natatakot. Hindi natatakot ito si Cindy. Kasi po, gusto niyang makipagbalikan ng siya niya. Teka. Wait Teka. lang. Teka. So, ikaw ang paniniwala mo, walang nakukulong sa utang, kaya wala kang plano magbayad. Hindi naman po, magbabayad naman po ako. Okay. Pero May binabanggit binabanggit mo. ka. Kasi po, May binabanggit ka na gusto ka niya makulong dahil gusto mo magkabalikan kayo. opo, gusto talaga niya kasi bibitaw siya dito. Kahit anong gagawa daw siya ng paraan para daw maging kami talaga. Okay, balikan ko si Grabe naman Rodora. ang fighting spirit nito Rodora. si Cindy eh. Kaya daw pinipressure mo siya at gusto mo siyang makulong dahil gusto mo daw mapilitan si Cindy na makipagbalikan sa'yo. Hindi na. May kinakasama na ako ngayon. Huyo ka. Oh, huyo ka, Cindy. Oo, Cindy. Ay, kung kaso, kung hindi ka natatakot sa kaso, edi magpakulong ka. Oh, Cindy. Kung grado na kung hanggang kailan ang kulong mo. Okay. Pwede naman na mag-ano niyan eh. Cindy, hindi naman pala gusto makipagbalikan kasi may... Magbalikan sa'yo, never. Oy, never. Never. Oh. Huyo ka daw, Cindy. Oh, Cindy, hindi naman pala totoo yung sinasabi mong gusto makipagbalikan. Ay, di okay po. Ay, dapat. Tinatanggap niya yung pag-aariglo at nag-aayos naman po ako. Hindi ako tumataka sa obligasyon ko. Kaya lang, ang kinakatakot ni Rodora, yung pangako mo daw bago magkatapusan ng Marso, baka marami ka na namang dahilan o alibay, hindi mo naman tutuparin. Ay, hindi po. Hindi ako katulad niya po. O, ganito na lang, Okay. Cindy, ano? Ang lahat. O, Cindy, ganito na lang. Pumayag na si Rodora na sa katapusan ng Marso. Magbibigay ka ng 50,000 pesos. Ano yung assurance na pwede mong ipangako ngayon dito sa aming programa na sa katapusan ng Marso ay magbibigay ka talaga ng 50,000 pesos? Yung assurance ko po na pag hindi po yun natuloy, kayo na po yung mag-action na kasuhan niyo ako. Ayun. Ayan. Okay. Okay. Rodora, So, Cindy and Rodora, ganito ang mangyayari sa inyong kasunduan ngayon. Aasa kami na sa katapusan ng Marso ay magbibigay ka, Cindy, nitong ipinangako mong pera kay Rodora. Kapag hindi mo ito tinupad, itong pangako mo, Cindy, kay Rodora, ay tutulungan namin siyang makapagsampa ng kaso laban sa'yo. okay? So, kakausapin na lamang kayo ng aming staff kung paano yung arrangement at paano kayo makakapagbayad. Samantala, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang binata na nagkaroon ng sakit na, ano nga yung partner? Schizophrenia. Yeah. Hindi ko kasi, kanina ko pa yung parte pinapractice eh. Partner, schizo. Shih Tzu. Okay, ating tutulungan sa kanyang gamutan at para naman sa ating mga masugid na taga-subaybay, manood lang kayo kasi bago matapos ang ating programa ay pipili kami ng isa sa inyo na mabibigyan ng 1,000 piso mula pa rin sa ating programa at kay Congressman Saldico. Kaya mga ka-aksyon, huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang tabang. Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang, Ora ora mismo. mismo. Partner, para sa ating tabang medikal, makakausap natin ngayon si Cristina Medallon, ang kapatid ni Rone na 26 na taong gulang at dumaranas ng sakit na Schizophrenia. ayan. Magandang hapon sa iyo, Cristina. Magandang hapon din po, sir. Kumusta ngayon ang kapatid mo na si Rone? Ngayon po, medyo okay po ang kapatid ko para kailangan niya lang po ng gamot na maintenance na iniinom. Okay. Kailan pa huling inatake or sabi nga namayagpag itong sakit ng kapatid mo? Nag-start po yan na malala po nung last October 2023 po. Okay. So ano yung madalas yung napupuna sa kanya pag tinatamaan siya ng kanyang sakit? Yung wala po, tapos yung Nagwawala. sarap pong galit. Okay, nagwawala tapos galit. Okay. Yung mga sagot po na hindi naman pwedeng tamang isasagot. Okay. Pero hindi naman siya violente or nananakit? May time po na naging violent na din po. So nananakit siya ng kapwa. Hello? Hello po. Opo. Nananakit po ito sa inyo o sa mga lumalapit sa kanya. Opo, parang gusto niya na pong manakit kaya iniiwasan na namin yung makukuha niya yung mga matalim baga pong bagay para hindi na nga niya magawa. Okay. So, nung ganito na yung sitwasyon ng kapatid nyo, nasaan siya ngayon? Sinong nag-aalaga sa kanya? Sinong nagbabantay sa kanya? Sino ang kasama niya? Yung mama ko po, tsaka papa. So, nandun siya sa mga magulang nyo. Okay. Opo. Ito ba'y naipasuri nyo na sa doktor? Napatingnan nyo na? Opo, nung last 2023 po kami, dinala namin ito sa Tancholing.
Opo, ano po ang sabi ng doktor? Wala pa naman nung finding. Nung tinransfer namin siya kay Dr. Erpa, tsaka lang po namin lang na may schizophrenia po siya. Ayun. Nanay Cristina, magandang hapon po. Hello, Nanay Cristina. Magandang hapon po. Opo. Nanay Cristina, matanong ko lang, bago nyo po ito pinatingnan na itong si, ano pangalan nito, partner? Ronnie po. Opo, Si itong Ronnie. si Ronnie. Si Ronnie. Bago nyo po dinala sa doktor, saan nyo pa po siya pinatingnan? Yung mga una pa po sa albularyo lang po. So naidala nyo din ito sa albularyo. Oo, yung mga una pa po, yung hindi pa nag-October 2023. Ano po yung sabi ng albularyo? Sinalagyan lang po kami na nasisino lang daw po, ganun. Yung mga normal na sinasabi ng mga albularyo na Na engkanto, na ano yung sino partner, engkanto yan ano? Oo. So, bakit po umabot ng ilang taon bago nyo po napatingnan sa doktor itong si Ronnie? Kasi hirap nga po ng buhay, walang may gasto. Kaya pinagtsatsa namin sa mga ganun, mga albularyo, medyo mura-mura lang. Opo. Nanay Cristina, hindi po biro itong uri ng sakit, meron si Ronnie. Ano po yung paliwanag sa inyo ng doktor patungkol po dito? Kailangan daw po mag-maintenance na siya lifetime para po hindi na po umalik sa ganun. Maintenance lifetime. Kasi itong schizophrenia partner, mental disorder ito ng tao. So, ngayon po, ano po yung pinakakaabalahan ni Ronnie? Tuwing nasa bahay po siya, ano po yung pastime niya? Sa ngayon po, tumutulong po siya sa bahay, magluluto. Minsan po, nagtutulong siya sa papa sa mga... So ibig sabihin, napapakinabangan sa loob ng bahay itong si Ronnie. Sa ngayon po, kasi na po siya ng gamot simula ng October. Pag nag-take po ng gamot, naging normal na po siya. Nakakausap naman po siya ng mabuti. Ayun, so kailangan talaga ng maintenance. hindi dapat maputol yung pag-inom ng gamot. Ako, So yun po ang kailangan nyo na masustain po yung pagpapainom ng gamot. opo. Okay. Para po sa inyong kahilingan na matustusan yung gamutan ni Ronnie, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Ma'am Melinda Ibio ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po, Ma'am Mel. Magandang hapon po sa inyong lahat, pati po sa nanonood at nakikinig sa ating Tabang Ora mismo. Opo. Nasa kabilang linya po si Christina, kapatid po ni Ronnie, na ngayon po ay nangangailangan ng tuloy-tuloy na pag-inom ng gamot. So ang nire-request at kahilingan ng pamilya ni Ronnie na mabigyan sila ng pangtustos sa tuloy-tuloy na pag-inom ng gamot nitong si Ronnie para hindi atakihin o sumpungin ang kanyang sakit. Opo. Maaari po nating matulungan siya sa kanilang pangangailangan, lalo na dito sa gamot na maintenance. Subalit, kailangan po nating makita ang kanilang reseta kung ito po ba ay buwan ng maintenance ang ibinibigay ng itong prescription ng doktor na attending to the patient, or ito po ba ay good for 3 months. Anyway, kung buwanan man po yan o every 3 months, kasi po sa DSWD maaari tayo makahingi ng cash assistance sa pambili ng gamot. Subalit, meron din po tayong pwedeng hingian ng gamot, lalo't kung available po sa pharmacy, itutulungan natin sila na maibigay kahit ngayong hapon para man din po sa tulong gamot para dito sa ating pasyente. Ayun, ora mismo. I-guide na lang po natin, tulungan na lang po ng staff natin para maibigay po sa pasyente yung kanilang kailangan gamot. Ayun, ibig sabihin nito, Ma'am Mel, mamayang hapon mismo ay pwedeng makuha na at mapasakamay na nitong si... Dapat madala mo na yung reseta para makita nila, Ma'am Mel. Titingnan nga. Pero ang pinaka-importante napakinggan ko kay Ma'am Mel at naiintindihan ko, tutulungan ora mismo ng Ako Bicol Party List. Yes. Apo, Ma'am Mel, ano na lang po yung aasahang proseso nitong pamilya para po ay tuloy-tuloy na mapasakamay na nila po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List?
Okay po. Kailangan lang po natin yung kanilang reseta at saka kung may medical certificate na dapat po ang petsa ng medical certificate ay kaparehas po nitong reseta. Pera po niyan, kailangan din po natin ng ID at saka may mga personal details information po tayong kailangan na nabigay ko na rin po dyan. Natutulungan po tayo ng ating staff upang kuhanin ang kanilang mga details para man din po ora mismo makuha natin ang ating gamot. Ayun! Maraming salamat, Ma'am Mel. Mabuhay po Melinda kayo. Maraming Ivio ng salamat Ako din po. Bicol Party Mag-iingat List. po tayo. God Okay. bless po. Balikan, Thank you. okay, balikan natin si Christina. Napakinggan mo ba? Opo. Christina, yun ang gagawin natin ha. Aalalayan kayo ng aming team para tuloy-tuloy na po ninyong matanggap yung tulong ng Ako Bicol para kay Ronnie sa kanyang gamutan. Ano po? Okay. Ayun. So, wala na po kayong aalalahanin. Kailangan nyo lang po ay ipresenta yung reseta at yung Medical certificate. Okay. Ano, wala na si Nanay Cristina. Ayun. So, ang pinaka-importante partner, yung problema ni Nanay Cristina, sagot na ng Ako Bicol Party List. Ora mismo. Opo. Eto na mga ka-aksyon, tuloy-tuloy ang pagbibigay ng tulong ng ating programa. Tatawagan na natin ang maswerteng napili sa ngayong araw na makakatanggap ng 1,000 piso mula sa Ako Bicol, tabang ora mismo ni Congressman Saldico. Magandang hapon. Yes, po. Magandang hapon po. Ayun sir, ano po yung pangalan nyo at taga saan po kayo? Noel Valencia Osorio po. Noel Valencia Osorio. Osorio, taga saan? Barangay 1, Poblacion, García Torena, Camarines Sur po. Oh, taga Camarines Sur. Malayo, García Torena. Ano po yung trabaho nyo, Tatay Noel? Sa ngayon po, freelancer. Freelancer. Ano naman po yung ano nyo po, yung talent? Bakit po kayo ay nagpi-freelance? Kadakol po, marami po ma'am. Diskarte lang po para... Diskarte. Opo. Meron po ba kayong asawa at anak? May asawa po pero wala pang anak. Ayun. So, Tatay Noel, ano po yung gagawin nyo dito po sa napanalunan yung 1,000 pesos? Siyempre mga pambili ng bigas. Ayun, pambili ng bigas na patuloy na tumataas ang presyo. Okay, kayo ba'y nanonood ngayon? Araw-araw, sir. Okay. Yung ngayon, yung tinalakay namin ngayon, napakinggan nyo at napanood nyo ba? Yes, sir. Anong masasabi mo doon sa binabawing pera ng dating kalab team? Ano po yan, sir? Pag hindi po natupad, pwede po yung kasuhan ng estafa dahil Yan. simula pa lang po, may fraud na po. Ibig sabihin, nanluloko po siya ng kapwa. Ayun. Oy, maraming natutunan ng Marami ating mga tagapakinig freelancer at talaga tagapanood. siya. Marami siyang alam. Congratulations sa iyo, Noel. Huwag mong ibababa ang telepono at kakausapin ka ng aming staff para malaman mo kung paano at saan mo matatanggap itong 1,000 piso mo. Congratulations. Okay po ma'am, maraming salamat po sa Ako Bicol tabang mismo ni Congressman Saldico. Ayun. Yun. Ayan po mga ka-aksyon, tuloy-tuloy lang kayong sumubaybay sa ating programa dahil hanggang sa susunod na linggo ay mamimigay pa rin tayo ng 1,000 piso at malay nyo, isa sa inyo naman ang maswerteng mapipiling makatanggap ng tulong mula sa Ako Bicol tabang ora mismo. At mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor po ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayo humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang 1 ng hapon. Siyempre, maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan na i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol tabang ora mismo. Hanggang sa Lunes, mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal.
Ako po si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Mr. Siram, Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito po ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan.